Ang Ilocano style, dunk in. Sabay-sabay. Ang Tagalog style or Kapampangan style, nagigisa. Bawang o kaya yung karne muna. Isang kutsara yung karne hanggang lumabas yung kanyang mantika. Kung lumabas na yung mantika, doon mo na igigisa yung bawang, sibuyas, kamatis. And then saka mo ngayon igisa konti yung bagoong. Okay? So, ngayon iisipin mo na dito kung ano yung mga vegetables na matagal maluto. So, sabihin natin yung sitaw. So, inuuna natin yung sitaw na magpakulan muna. Pagka medyo okay na yung sitaw, ano yung sunod? Okra. Then, ano yung susunod? Or okra. And then, or yun pong yun pong ampalaya. No? Kasi yung kalabasa sa Ilocanong pinakbet, wala pong kalabasa. No? And then, sunod is talong. So, yun po. Anyway, kahit na magkakaiba po yung cuts, at least yung talong, sabay-sabay silang maluluto, sabay-sabay para parehas yung cut. Yung sitaw, wala namang ganito kaliit, wala ganito kahaba, wala ganito kahaba, di ba? So, kung ganyan lang kaliit, 2 inches or 1 1/2 inch, pare-parehas naman po sila. So, sabay-sabay din maluluto po yun. Yun po yung purpose po natin. Ngayon po, may mga dishes kasi na rini-require din yung yung iba't ibang cuts, katulad ng chopstick natin. Pero kahit ganun pa man, hindi po natin sila pinagsabay-sabay na inuluto din. Okay po? Naintindihan kung ano yung purpose or halaga ng different kinds of cuts, lalo na po sa natin. Maliwanag po. Okay. So, tapos na po tayo doon sa tawag dito, cuts. Prepare na, naka-prepare na. Magluluto na tayo. Pero bago that, meron pa po tayong pwedeng gawin. Ano po kaya yung pwede natin gawin bago mo iluluto na yung food mismo? So, we have the so-called, ito na yun. Ba't ayaw tanggal yung pangalan ko dyan? Nakatapak na. Oy. Hindi na matanggal, ma. Wala ka. Patay tayo dyan. O, sige po. Preparation or treating, no? Treating food. We have the before cooking, after cooking, and during cooking. So, you have to treat the food. Treating, meaning, ano ba yung pwede mong gawin para mas mapalasa or mas mag-penetrate ang lasa ng pagkain na iluluto mo, o kaya naman is para lumambot, nakakatulong pang palambot, something like that. So we have this treating, hindi po yun treatment na as in gagamutin, hindi po, no? Treating food before, during, and after cooking. Okay, so one example is before cooking, marinating, no? Marinate. Babad mo muna sa huwag puro soy. Lagyan mo lamang po ng kalamansi and then salt and pepper. Kung gusto mo naman, lagyan ng bawang. There should be an acid form or acid source. No, whatever kalamansi, lemon juice, vinegar, wala pong problema doon. Kasi po, yung acid na ininalagay natin is that to control and to balance yun pong pH ng food. Kasi, the lower the pH, the more bacteria will grow, bacterial growth, no? The higher risk for bacterial growth. So, kaya po nilalagyan natin ng acid content pag minamarinate. And another purpose of that is to tenderize, lalo na sa mga meat. Di ba? Ngayon po, doon sa pinagbabaran, kadalasan ang sinasabi ni Boy Logro, marination. Actually, hindi po marination. Kung tutusin, kasi theoretically si Boy Logro, lang siya naririnig niya, tapos natutunan niya lang, ganon. Pero kung adoption lang by adoption, pero kung titignan mo at iintindihin mo, kung ikaw nakakaintindi, mali yung mga sinasabi. Okay? Pronunciation wise. Number 1 yan.
So, marination, sabi niya. Hindi po. Marinade. Di na po yun. Marinade. Diba? Marinate, T-E. Marinade, D-E. No. So, ibig sabihin yun yung pinagbabaran. Marinade. So, sometimes, ginagamit natin yung pinagbabaran natin. No? Paano natin gamitin yun, sir? Saan natin ginagamit yung pinagbabaran natin? Okay, pwede natin gawing sauce, pwede rin natin gawing pang basting. So, basting, based, B-A-S-T-I-N-G, or basting. Pero basting po, o basting solution, sabi na naman niya. Basting po yun. Okay. So, ano po yung basting? Hindi ba kung minsan, pag nag-barbecue ka, yung pinagbabaran mo, ibinabrush mo yon para po maprotektahan yung meat to dry out. Para hindi po magda-dry out. Hindi po ba? Okay, i-oven mo siya or i-roast mo siya. No? Pag nilagay mo sa roasting pan, nilagay mo na sa oven, nag-umpisa na siya maluto, natural na i-extract po yung juice. Tama po? Wala sila mo. Patay tayo dyan. Paano yan? Puro drawing na lang ako, imagination. Okay, imagination, walang limit. Nawawala iyo. Kaya ako hindi na nagdalagal, alam ko may iniwan ako nung Sabado. Bago lang kasi yun. Eh, hindi ito, dalawa yung dala ko eh. Sige. Imagination and limit. Mamaya, magpapabili na lang ako. So, ngayon po, yung basting, that is during cooking. Okay? During cooking yan. Yun pong, hindi ba kung minsan pag nag-turbo ka, may drippings? So, yung drippings na rin kung minsan yung pinapahid natin kasi may kasama siyang fat, may taba. Di ba? Nasubukan na namang aside from ihaw, yung turbo sa chicken, di ba lumalabas talaga na extract yung kanyang mantika, no? Aside from the juice, pati yung mantika. So, pwede po natin buksan yun at ipapahid po natin para hindi siya dry out. Kaya lang may mga diner kasi na, parang mas masarap yata yung balat ng manok pagka-dry kasi crispy siya, no? May mga ganun din po. Wala pong problema doon. Depende po kung ano yung gusto niyo pagkakaluto. Basta ang importante po, maayos ang pagkakaluto. Okay. So, that is basting. What about after cooking? Okay? So, yung dressing po kasi, sa salad po yun. Okay? So, sauce po o kaya gravy. So, ano ba yung difference ng sauce at saka sa gravy? Mamaya, kasi pag-usapan natin yung soup, no? Soups and sauces. So, after cooking po, kadalasan, say for example, nag-bake ka ng cake, lagyan mo ng decoration ng cake, that is after cooking. So, treating the food after cooking, hinalagyan mo po icing. So, that is a specific and a good example, maliwanag na example po, after cooking po. Okay? So, again, ang plating or presentation is iba na po, ibang ano na po yun, category yun. Okay? So, another example po, before cooking, we have the corning, C-O-R-N, corn. Corning. Ang corning po ay ibinababad natin sa brine solution. So, corning is submerging in a brine solution. Ano po yung brine solution? Ito po yung kombinasyon ng tubig at asin. So, kadalasan po nung ginagawa natin yan, egg, yung itlog na maalat, tapos yung mga preserves po natin. Kung marami kang mangga, di ba nakikita mo yung mangga sa kalsada? Oh, nakababad siya sa tubig. Ba't kaya ganun yung tubig niya, hindi clear? Kasi po, may asin yun. Para ma-maintain niya yung crunchiness, say for example nga po, yung mangga. Yung kamyas, kadalasan ganun din.
binababad natin for future use. No? Kasi maraming kamyas ngayon, masarap yung kamyas, lalo na kung inihaw na liempo yan. No? Tapos may kamatis, bagoong na, gutom na. No? Ngayon po, for future use, ginagamit din po natin, ninuluto na ginagamit natin pansigaw. Okay? Pati santol, ganun din. Okay po? So, corning po ang tawag doon. Meron din po, barding. B-A-R-D-I-N-G. Barding. Aside from barding, meron din pong larding. Okay? Larding. L-A-R-D-I-N-G. So, these are all before cooking, ano? Ano po yung difference ng barding sa larding? Ang barding po is that, pagka nagluto ka ng pot roast, isang buo, siguro mga 3 kilo, 5 kilo, papasok mo yun sa oven, di ba mami? Pagka, yung parang lechon, kaya lang sa oven lang. Ngayon po, kung isang buong pot roast yan, tatanggalin natin yung balat. May maiiwan ngayon na fat. This is the skin, this is the fat, and this is the laman. Tama po? Ngayon, pagka i-roast mo kasi na may balat, mangungulubot lang yung balat. Kung minsan hindi siya magiging crunchy talaga. Pangalawa, tanggalin mo yung balat, maiiwan yung taba. So, ngayon, pag in-oven mo yan, no, ang mangyayari, maluluto yung taba. Matutunaw lang yan. Magiging breakings. So, ngayon po, gusto natin kasama yung taba kasi mas masarap talaga naman yung meat na meron pong konting taba. Dahil kung wala pong taba, dry na dry po na yung meat mismo, yung flesh mismo. No? Dry na po yun. So, we don't want our pot roast na ganun po, dry ang itsura. So, ano pong ginagawa natin? Binabarding po natin. Barding is that covering with a layer of bacon. Cover with bacon. Lahat po. Ito yung surface, buong surface tatakpan mo po yan, distribute mo yung bacon, lahat doon sa ibabaw. Pagka meron na po yung bacon doon, yun po yung magpuprotekta doon sa meat for drying during roasting. No? Kung minsan nga, hindi ba yung hotdog cocktails yung binabalutan nyo pa ng bacon? Nasubukan nyo ba yun? Yung cocktail dough, tapos balutan mong bacon sa mo iprito. Kasi, pagka hindi mo binalutan ng bacon yon at iprito mo lang, later on, nangungulubot yung hotdog. Okay? Yung sausage natin. Balutan mo pa ng bacon, mas maganda siya. Ngayon po, yung bacon na ginamit natin for barding mo sa pot roast, ang mangyayari po yun po yung matutosta. And, yun pong juice niya ngayon, papasok pa, magpe-penetrate pa doon sa laman. So, it adds flavor also to the roasted pork or roasted beef. Ganun po, ano? So, that is barding. And larding po is that you will inject po yung fat sa meat. Injecting fat inside ng meat. So, meron po tayo kasing needle na ganito, tsaka syringe na ganito kalaki. Ginagamit po sa kitchen yon, no? Ganyan kataba. Tapos ang needle ganito kahaba. No? So, kukuha tayo ng fat, yung rendered fat. Ang render, ibig sabihin na palabas na yung mantika niya. So, saan ang source ng fat natin? Hindi oil, ha? Fat. Taba. Hindi yung lard na nabibili. Yung fat na liquid. So, alam niyo yung taba ng baka? Yung taba ng baka? Yung sebo. Yes. Di ba pag niluto mo yon, lalabas yung may extract yung sebo niya? O mai-extract na yon. Pag na-extract, mantika. So, yun po yung kukunin natin. Yun po ang ilalagay natin sa loob ng beef. And then beef din, mas malasa po. No?
Lalo na kung yung meat natin, yung beef natin ay walang mga, yung guhit-guhit na puti, no? Tendons, okay? Kung walang collagen at elastin, yung meat natin, nasa yun. Kaya masarap yung steak na, mas masarap yung steak na marami kang makikita na yung puti-puti na linya-linya doon sa meat. Mas masarap po yun. Mas marami, the juicier, the more flavorful. Talagang malalasahan mo po yung lasa ng meat. Doon po nanggagaling. So, kung wala pong ganon, yung beef natin dito sa Pilipinas ay hindi po ganon. Not unless ang gamit mo is Angus, Kobe, okay, isa, Wagyu, no? Okay lang yon, talagang pasarapan yon. Kaya lang, yung beef po natin dito, ordinary, kita mo yung baka doon sa field, ang papayat, wala pong ano yun, wala pong collagen na marami yun, at saka elastin. So, ang ginagawa, nilalarding na. Inject mo na yun para malasa siya. Sa pork, yung sa may belly dito, yung taba, yung patan na pagka inano mo, chinicharon mo, hindi actually kasi yung mismong taba lang yun na nakadikit siya doon sa parang may net, tapos kidney, at saka yung lapay, kasama nun, di ba? Yun. Yun doon kung saan nakasabit yung kidney, yun. Ini-extract po natin yun para po gawin natin fat din. Pagka ganon, ang katapat lang nun, bagong kalamansi. Sausaw mo na yung kanin mong gano'n, sausaw mo na dun, lagyan mo ng mantika ng baboy. Nagutom na. Sarap na nun, no? Nung bata kami, pagka wala kaming ulam, yung lola ko, ginaganon na yung kanin, no? Tapos, lagyan na ng labay-labay. Sabi namin, lagyan na ng mantika ng baboy. Tapos, sausaw mo na lang sa bagong at kalamansi. So, ewan ko kung nasubukan nyo yun. Okay. So, yun po yung ini-inject natin para po mas malasa yung karne. Okay po? So, larding, corning, marinating. Ano pa ba? Bakit bigla ka nang nakalimutan? Okay. Yung basting po, yun yung during cooking. And then, yun pong frosting ay after cooking. Okay po? So, those are the different ways. Marami pa pong natin, kaya lang, minention ko na lamang po is yung mga familiar tayo and common. Yun po kasi iba, mag-away-away pa tayo. Nyo na lang, search nyo na lang. Tapos, makikita nyo po yun kung paano siya na-pronounce. Okay po? Tapos, hindi na po kasi natin masyadong ginagamit yon sa ating cookery. Okay po? And then, aside from that, yung different kinds or ways in mixing. No? Ways in mixing. So, when we say mix, this is to combine 2 or 3 or more ingredients. No? Mix. But not necessarily to make one product. Not necessarily. Okay. Not necessarily, ibig sabihin, hindi naman requirement na itong isang product na to, kunwari, yung salad natin, no? Minix mo yung lettuce o kaya vegetables and fruits. Hinalo lang natin. Pero, makikita mo pa rin yung lettuce, hiwalay, makikita mo pa rin yung fruits, hiwalay. Pero, naghalo sila. Get the point? Mix. And then, binding. Ang binding is binding 2 or more ingredients to make as one product.
with a binding ingredient. With a binding ingredient. Ano po yung binding ingredient na sinasabi natin? Yun yung ingredient na pag isinahalo natin ito ay mapagsama-sama niya at magiging isang produkto. Example, yung gelatin. Diba? Meron tayong binding ingredient, yung agar-agar. Ano yung composition ng gelatin? The gelatin or water, sugar, and flavorings, plus yung gelatin po natin. So, yung water, sugar, and other ingredients, pag pinaghalo-halo mo ito, hindi siya magiging isang product. Makikita mo, yung asukal, okay, matutunaw. Pero other products, wala. Makikita mo hiwalay. So, tinunaw natin yung binding ingredient natin, yung agar-agar or yung gelatin. Isinama natin doon. Hinuhold niya ngayon yung other ingredients to make it as one product. Okay po? So, aside from that, creaming. C-R-E-A-M-I-N-G. Okay. Creaming process usually applied to baking. Okay? So, paano po yung proseso? The process or the creaming process. Paano mo siya masasabing creamy na? Hindi po kape ulit. No? Okay, ito po yun. Sugar and the butter. Pag hinalo-halo mo siya, when you mix together, parang yung butter nagsusoften, and then yung sugar, hindi mo na siya makikita as in particles na maliliit na crystals. Magbabind po siya. So, nag-creamy rice na siya. Okay? Ngayon, magiging butter yan, B-A-T-T-E-R, hindi B-U. B-U-T-T-E-R, butter, or margarine, plus the sugar. Ngayon, pag linagyan na natin ng itlog, magiging creamier pa ulit, no? Pag nilagyan mo ng itlog, magiging creamy siya. Ngayon, ang tawag na dun sa mixture na yun is B-A-T-T-E-R. Butter. Butter now is a mixture of, or a mixture for cakes. Mixture for cakes. Okay? But with the use of creaming process. Okay po? So, aside from that, stir. Okay, so S-T-I-R. Stir. So, when you stir your coffee with the sugar and milk, joins together and combine together, and that is stirring. So, you stir to combine two or more ingredients to make us a homogeneous product. Homogeneous meaning one product. Okay po? So, yung ating coffee mixture, coffee blends natin. Minsan, nilalagyan pa natin ngayon ng cinnamon. Nilalagyan pa natin ng sa ano niya. Actually, yung cinnamon purpose dun is ano lang, para bang it's not actually the aroma, even the flavor. Parang ano lang, decoration lang, garnish lang. Yun yung purpose, no? Garnish lang. But, kahit na garnish yun, it provides flavor and aroma, of course. Okay? So, yun po yung ating mixing. Ilan na po? Ilan na po? Wala yung mixing na nakaraan eh, di ba? May binding, mix, stir, creaming. Okay, steep. S-T-E-E-P. Ano pong ibig sabihin ng steep? No? Bago natin i-steep muna natin. Kadalasan ginagamit ito sa tea. No? Hindi lang naman sa tea. Steep is to extract. The color, aroma, and flavor of a
a food product. So, yun pong tea. Ini-steep natin yon. Binababad muna natin sa mainit na tubig. After that, tinitimpla na natin, minimix na po natin or ini-stir na po natin siya para po ma-distribute yung color and the flavor po. Kasi kung naka-steep lang dyan, kung hanggang saan lang yung nandun sa ilalim yung color. Di po ba? Tapos sa may bandang taas, mas malabo. May color din, pero mas malabo. Mas makulay sa baba. But we still have to stir that. Kaya lang that process is steeping. Hindi lang po yan. Pwede po yung atsuete. Hindi po ba yung atsuete, ni-steep din po natin yon. Binababad muna natin sa tubig bago po ma-extract yung color niya. So, yun po, no? Steep ang tawag po doon. Yung blend po, nasabi ko na? Okay. So, blend is to mix again. Kaya lang kasi, ang colloquial term natin kasi is yung mix no? To blend, no? Para po magsama ang more than, mix more than one ingredient, no? To make a product. Blend. So, yung kaninang coffee na sinabi ko, nag-blend po yung gatas at kape. Pero, pagka tinimpla natin, pwede po kasi yung kape kahit wala pong gatas yun eh. So, stir lang po yun. Pero blend na, meron pa pong ibang ingredient, nag-blend ang parehong homogeneous product into one product again. Gets the point? No? Kasi, okay, ganito po. Yung coffee natin kasi, kahit wala pong gatas yan, pag nagtimpla, patimpla nga ng kape, black coffee lang. Anong gagawin mo? I-stir mo lang yung sugar and coffee. Kasi kung ibubudbud mo lang yung coffee at hindi mo siya i-stir, natural, hindi mo distribute. Walang lasa. Tama? Ang lasa nandun lahat sa ilalim. Tama? Ngayon, blend. Dadagdagan na natin ng gatas. Nag-blend yung coffee at yung gatas. Naging isang homogeneous product. Pero, the process yung pagtimpla is, yung timpla natin is stirring pa rin yun. Okay po? Kaya, ang daming nakakalito. Sabi nila, ma'am, parehas na rin yan. Bahala ka. Pag tinanong yan, hindi mo alam ang sinasabi mo. Ang importante po yung kahit papano, alam niyo yung sinasabi niyo. No? So, kasi po, ang assessor, pag nahalata niya na kulang sa information ang ina-assess niya, medyo, ang may problema po, yung trainer. Okay po. Kasi, hindi na po niya binanggit or naituro or itinuro. Yun po yun. Okay? Actually, kung gusto natin talagang, if we really get into our world, in the kitchen world, or in the culinary world, ano po yan? Marami po yan. Preparation, tapos cookery, tapos catering, tapos restaurant operation. 4 po yun, na NC yan. Okay? So, yung 4 na lang ang hindi ko pa nakukuha kasi medyo magusisi, mas trabaho, mas maraming computation po dito sa 4. Ang catering madali lang. 2 araw nga lang ang assessment. 2 araw po ang assessment, hindi lang 1 araw ang assessment na cookery 2 or 3 or commercial cooking 3. 2 araw po yun. Ang cookery NC2, 1 araw lang po. Kasama na doon yung interview plus yung demonstration. Kasi sa catering, marami rin pong computation dyan. At least, mas pagka naumpisahan mo na pare-parehas yan kahit nag-aano pa karami. Unlike sa restaurant, gagawa ka ng menu, gagawa ka ng setup, gagawa ka ng costing, etc. etc. Ang dami pa.
So, yun po yung sa restaurant operation. At hindi lang po yun. Hindi lang po yun sa kitchen. Pati food service po. Kasama doon. Yung food service na yon, isa pa yan, yung kasama doon yung giridon service. Ang sinasabi natin giridon service, naka-cart ka po, nandyan dito yung dutuan mo, lulutuin mo, i-prepare mo yung food sa harap ng guest mo. Giridon service or French service. Ang giridon service, giridon meaning cart. Okay? Giridon. So, giridon service, iba pa yung French service na talaga. Magkaiba po yun. Yung French service, pwedeng walang giridon. Pero yung giridon service, hindi pwedeng wala yung giridon, pero yung isa pa, yung style ng service niya is French. Ganun po. Okay? Wala na kayo nang diniscuss ko yun, nandito na kayo. Yung nag-review tayo. Ay, hindi. Nandun kayo na. Okay. So, yun po, ano pa, those are the different ways in mixing. Ngayon po, process. Ano pong ibig sabihin ng process? Process is to cook. Nabanggit ko na po ba yun noon? When we say process, we have to cook the food. Why do we need to cook the food? Number one, to make the food edible, to make the food safe to eat. Nabanggit na po natin lahat yun noon. Ngayon po, paano natin ngayon lulutuin? So, meron pong iba't ibang way sa pagluluto. Meron po tayong, nabanggit ko na po ba yun, conviction, conduction, and radiation? Okay. Tatlong method po yan. We have the conviction, C-O-N-V-I-C-T-I-O-N, and then conduction, C-O-N-D-U-C-T-I-O-N, conduction, and radiation. Conduction, radiation. Conduction, conviction, radiation. Okay. When we say conduction, yun po meron tayong conductor. There is a conductor. And what is the conductor? That is any material or any, sabi ko, pinag-uusapan na natin dito, pots and pans that serves as the conductor. Ibig sabihin, it holds, may lagayan. No? So, may lagayan, merong pot or pan, and then, ito yung apoy. At nandito yung food. That is conduction. Ang conviction, wala po. Kahit po may lagayan, pero it's not direct heat. Instead,